Salamat kuno sa dala na suruda. Adik man yung suruda, sopas man yun. Yes, what's up mga habibi, good morning. Welcome back. Nakataw kayo yung Arnold. Kadalawang ko niyan kay diri ko siya ni mo nagluluwas-luwas. So, dalawang kasi sa iya munting housing. Ayan balay niya. Oh. Diba? Kaya dinarahan ko si tumahawon. So fast. Yo! Kana didi kay mamahaw kita. Kumusta na? Okay, nanon sa na ba ini? Nakabidyo ka pa ha? Hello yaya. Oh, tindog na. Ayan. Dili na babasa iyo? Oh, hindi ko man ikaw ni mo naglakaw-lakaw. Sino man na naghuhugas didi? Sino nag-aalog? Nag-aalog ka pa man? Hindi ko ba ni ka niimod? Kain ka po daw. Ay. Sopas nga ni. Malinig ba ini yo? Imbakal. Kaya wala man ako nagluto. Para gis man lang ini ay 15. Ora ko para sa mo. Bahala. Bayadang ko no ni Yuyo. Di manggod. Disclaimer lang nga ha, diri ini sponsor. Dinaraw ko lang si Yuyo kay diri ko ni imod yan magluwas-luwas. Kaya sabi ko makanhi daw didi. Sige lang. Umingkot. Diri mo maling di mo maling yun ilalabahan na imo ano? Pag uran didiyo, sarisi ka talaga didiyo. Sayang ka ni. Anda, mga demonyo ora man do. Ano na lang nga mo, Nabin? Sige, pag may time, huri pa na mo yun ng mga bayin. Di ka pa namahaw? May, Diyos, pira naman daw inida kaadlaw na imo silog na didiho. Ay, ito may luto ho ko agad. Butang iluto. Itapok na yun. Panos na yun. Tira na yung kaadlaw. Yun na imo ano ba di panos na yun naluto mo? Sano pa yun? Ilit pa gani. Sano pa nga ni iyon? Malay mo kung ininit mo lang di ay. Siyempre pagdawan na hayop. Patay ko na hayop palugod ako mga habibi. Oo na. Sige lang yo. Diba? Dinalaw ko siya. Saan daw ang kurban siya? Actually, may mga bata man ini si Yuyo. Halik man ini si Yuyo, kinuha dito sa iya sayo na bata. In kaso ambot man sini kay Yuyo, kay pirmi man niya dito sa munting bahay niya. Imbabalik-balikan talaga ini niya. Kaya, naisipan kong dalawang ko na lang siya. Sige na, kumaong ka. May sayo pa dun yo, duwa yun. Imo mo na lang suruda doon alas 12. Salamat. Kaya imo daw ho, salamat ko noon. Luwas na ang kaluluwa sa iya ba nga balay ho. Yes na, nano na ini. Pero may bugas ka man dun yo. Agoy! Di mo nang bugasan mo. Na naman ito nang pinaimod mo ng bag. Ay. Ito ho. Ay, ada bukas. May bugas ka man. Ay, ang panuruda lang no. Sige, pag may extra na kwarta. Pero man lang ang Pag may extra di ay na kwarta di, mabaka lang kasing suruda. Kaya may maliho. So, pero man lang yung bariya. Hala, kumaon na. Aram mo gudyo, sarisi ka talaga didi pag nag-uran. Dapat pag tuwing aga, maglakaw-lakaw ka.
Pero yung Cobra Senior, Diri ko lang aram. Pero kaupod ka sa UCT. oo. UCT, nakakuha dati si 3,000. Oo. Kaupod ka? Oo. Kung kaupod ka, di may yung kaniya mapa-ID nga ni kuno niya. Nakiwara ka man nagkato sa park. Isa. Bay, ikuno sira. Tapos sige mo hapot kung saan ang ano. Mapa-ID kuno niya. Kay himo kuno yun na UCT ATM. Diri naman kuno yung cash. Ano? Ano una? Paano yun? Di ba kinana ni ka di naman idin sa Kadlaw? Ang buti ko rin. Anong dili ko aram? Salamat ko sa dara na suruda. Adi man yung suruda, sopas man yun. Kain ka ni ko ikaw. Kaya sabi ko di ko man ikaw ni mo naglalakaw-lakaw. Parang sigarilyo. Ito na yung sigarilyo. Diyos no tayo, sigarilyo. Tigil o na yung nakakasigarilyo. Ito na ba yung sigarilyo? Saan ka? Wala na asing ko na sigarilyo yun na 15 na. Oh, tapos na sigarilyo ko pa na 15 na. Sweet tago yun, makabakal pa yung suli. Actually mga habibi, kinuha ini ni Manilika, indadara dito sa Barbo. Ambot man kay di man naawat dito pag pira-pira ka adlaw yadi na po didi sa iya. Barong-barong na balay ho, imo da nga ni niyo. Kaysa diri ko nung ininiya na balay. Hindi ako magpakamatay. No, grabe ka man. Ayaw mo na pagkamatay kay Dano iniyo. Di ba wala ka man didi kuryente? Rama po rin. Alam eh. Dili ka didi na sa sarasihan nyo. Sarisi ka talaga didi pagpakani didi ang uran ho. Kay open naman yun ho. Salamat yun. Ay, nanalamat si Lola mo. Kasi nga talaga just to paulit-ulit, di ko talaga siya niimod. Sabi ko, kaya ora adlaw pag nag-aaga ako dito tatawag. Yo, pag may kailangan ka ngayon na diri mo na di pa magpatawag ka lang doon sa mga bata ko. Malay mo kung yun ako doon, di makakani ako dito sa imo. Kaya di ka man Sino amo. sigarilyo ba ya? Akin si nga ni yo, wala na nga di na nga ni ako naninigarilyo kay akin si. Ulitin niya. Mag kuro kay hindi ka na lang diri kay puro sigarilyo, just no. Hindi, gusto ko sigarilyo. Shoutout na to. Shoutout kay Nairimi. At tinawa si Yuyo. Marami din si Remy. Shoutout nga ni, sinoutout ko nga ni, kay maiimod man ininiya, kay updated man niya to sa ako mga YouTube channel. Na naman sabihin mo kay Nairimi kay niya na maabot na Pasko. Mga ikaw naman Christmas. Nano pa, kay maiimod ininiya. Lalo kayo na-exclusive kapag kasarili. Diri ko na pa ikaw naiimod yo. Kaya sabi ko di ko man iniimod naglalakaw-lakaw before baga naglalakaw-lakaw ka. Sabi ko di ko man iniimod naglalakaw-lakaw. Kaya naghanap ako sin sopa, sabi ko makanto daw si Yuyo, badi ko di pa nagnamahaw. Salamat ha. Manairimi. Mangayo ko no siya pamasko. Amen do Remy. May imod yan inin Manairimi. Diba? Si Yoyo, just na maugma akong kay first time ko na may nagdalaw sa kaniya. Wala siya idea. Niya na adlaw. Sige yo. Tapos yun na isabit mo lang yun na sa'yo na nabalot doon. Kay doon mo na lang napangalas dusihan. Baka na ito. Dapat pirmi ka maghugas dito sa imo plato. Tawagon mo ako kung hurugasan na imo plato. Ay. Kaya dapat pirmi ka malinig kay gurang ka na. Gurang man si Mimi. Mo daw hindi ka na nga nagpapaburog ho. Ay, burog ako marang. Manairimi padarahan mo ako kay paburugan ko ini si Yoyo, darahon ko ini dito sa sa 3R Barbershop. Shout out. Hindi na, ngayon ko para kayo bukas. Sige, sabihin mo lang kay mabati maniniya. Ngayon, para kayo bukas. Ambot sa dinaiya, dinihon.
bagan diri pa man panos. Saan naman yung sinugna? Lagi. Kagabi di pa man yung panos. Maglakaw-lakaw kayo. Maski di lang sa imo luwas ho para maimod ka sa imo mga kapitbahay. Salamat sa kaligagota ko. May suruda. Paano man ikaw, justo yato ka nakaramanayli ka, bayad na dito ang imo, may nag-a-attender pagunta sa imo. Ya, di ka mandidi. May sa diri ka na balay, di ka sa balay. Ayos, no. Mo na nga niyo na, may sa diri na, an imod sa imo sa mga tao, impabayaan kanira sa imo mga bata, na samantala, araga ka manira. Mahal na mahal mo talaga ini na ho. Bakalas na rin na. Mabakal ko na sigarilyo ang bat. Yo, akin siya sigarilyo, ang 15, sayo na yun nasuli. Ayaw na. No. Ay, ayaw na. Sila na. Ay, naku, udungan nyo na suro sigarilyo diri yung magayon sa lawas. Tago yun, kaya makabakal pa yun o panuruda. Oo, kailangan maimod ka na mo. Kaya dinalaw kita didi. Pero mga habibi, sa totoo lang ha, diri ini papabayaan sa iya mga bata. Nabati man niyo, ang gusto niya talaga yadi siya sa diri niya na balay. Kaya, para kita sin mahihimo. Kaya nga kami na lang ng mga kapitbahay, sige, wala mong problema yun. Ang 15 minutes, 20 minutes mo na pag-stay sa kaniya, okay lang. Basta yung tawagon mo na lang kami tawagon mo na lang ako kung ano. Nano pa masabi mo kay kami na Rimi? Padarahin daw ko rin siya pambakal simbugas. Dapat hindi kay Yoyo ang mga lang, instant food. Diri na yung mga lulutuon kay diri na masyado siya Pero nahiwag-hiwag pa man si Yoyo. Tapos mga rigo yo oro adlaw yo. Ha? Madalaw na lang ako didi gahapon sa imo sa susunod na adlaw. I-update ko ikaw kung ang di ba? Sigarilyo do talaga diri nga pwede. Kay akin si ang sayo na sigarilyo niyan. Ang akin si mo sayo lang yun suruda na yun. Mao yun ang iya balay Imo da. Samantala kam kadarag ko sa balay san iya mga bata, habon niya dito mag-stay kay gusto niya dito sa barong-barong. Oo, sabihan ko padarahan ka. Tapos ini na park didiho. Buruho, takip-takip lang. Yo, sabihan ko na lang. At saka maimod manini ni Rimi kay updated man niya to sa ako. Yo, kaunon mo na lang doon na sa'yo, niyan doon na alis 12 ha? Digit siya makamove on sa sigarilyo. Atog diri pwede. Ay nako, bahala ka, di pwede. Mga habibi, thank you for watching. Maugmahon si Yoyo Arnold. Kay dinalaw ko siya.